Hello mga KSFT, today is Wednesday, June 30, 2021 and here are the news you need to know. Sa tulong ng isang delivery rider, bistado ng mga otoridad ang isang package na may laman umanong droga sa Makati City. Agad inaresto ng Makati City Police ang Chinese national nang tanggapin niya ang parcel. Ang laman kasi nito is kalahating gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 10,000 piso. Una pa lamang kinutuban na ang delivery service rider nang ipa-deliver sa kanya ng isang customer ang kaduda-dudang package na ang sinabing laman ay face mask. Sa tulong ng mga otoridad, itinuloy ang delivery ng package. Dito na nahuli ang Chinese national na nahaharap ngayon sa kasong trafficking of illegal drugs. Kasalukuyang pinaghahanap ang lalaking nagpa-deliver ng package. Lumampas na sa 10 milyon dose ng anti-COVID-19 vaccine ang na-administer na sa Pilipinas ngayong araw. Sa bilang na yan, 7.5 milyong individual ang naturukan na ng first dose habang 2.5 milyon naman ang fully vaccinated na o nakatanggap na ng second dose. Sa Hulyo pa inaasahan ng gobyerno na maabot ang 10 milyong individual na maturukan ng bakuna kontra COVID-19. Dinagsa ang isang vaccination site sa Maynila matapos matigil ng 3 araw dahil sa kakulangan ng bakuna. Alas 3 pa lamang ng madaling araw kanina, mahaba na ang pila sa vaccination site sa Ramon Magsaysay High School sa Sampaloc, Maynila. Ang iba doon na natulog. First come, first serve ang sistema sa Maynila, kaya kailangan talagang mauna sa site kung gusto mabakunahan agad. Bukas ito sa lahat ng priority groups mula A1 hanggang A5, pero 1,000 lamang kada vaccination site ang nakalaan sa lahat ng binuksang vaccination sites sa Maynila. I'm Joseph Morong. Stand with us, stand for truth. Matagal ng problema ang gutom sa bansa pero pinalala pa ito ng nangyayaring pandemya. Sa report ni Atom Aurolio, ipinakita kung ano ang epekto nito sa ilan nating mga kababayan at ang ginagawa ng ilang pribadong sektor at ng gobyerno para masolusyonan ang problema. Mga KSFT, we have a special edition of Stand for Truth and we'd like to welcome back the original host of Stand for Truth, Atom Aurolio, to discuss a very important issue na ginawa niya ng story for Atom Aurolio Specials. Welcome back, Atom. Thank you, Joseph. Rome. I'm glad to be back. Medyo malapit sa puso ko ang SFT family. Glad to see you guys are doing well. So March, you did a story at this is 1 year after the pandemic, no? Mm-hmm. And ang title is Krisis ng Sikmura, tama ba? Mm-hmm. And can you tell us what this is about and why you decided to do a story on that topic in the context of the COVID pandemic? Well, siguro ang pinakamadaling paraan para intindihin siya ay yung public health crisis. Talagang nag-anak ng napakaraming problema. At kasama na nga dyan yung economic problems ng mga kababayan natin. And last year, we saw unprecedented numbers in terms of unemployment, underemployment, at kasabay niyan yung napakataas na bilang din ng mga kababayan nating nagugutom at namomroblema kung saan sila kukuha ng pagkain. Last year, nung kasagsagan nung hard lockdown na ipinatupad, something like 1 in 3 families ang nakaranas ng hunger, and of that number, more than 2 million ang nag-report ng nakaranas ng tinatawag na extreme hunger. So in the context of the pandemic, parang naisip lang namin na mahalagang mapag-usapan yung ganitong sitwasyon dahil bagamat yung COVID-19 pandemic, medyo nakakakita ka na ng light at the end of the tunnel with the vaccines. Ang tanong na lang gaano kabilis maro-roll out. Pero yung nararanasang gutom at hirap ng mga kababayan natin, maaring magtagal pa siya pagkatapos ng pandemic kasi napakatindi ng dagok sa ekonomiya. Alam mo, ang interesting when I was reading also the article, no? Yung mga tao, kasi yung statistics can be cold, no? When you say 1 out of 3, parang hindi mo siya mararamdaman. But when you actually talk to people, no, he is actually one of those, na 1 of 3 na nagugutom. Si Mang Ben, for example, no? Si Mang Ben Rivero, siya yung may alaga ng mga aso. And nagre-rely siya sa pagpag.
Can you tell us first kung ano yung pagpag for those viewers maybe abroad or yung mga dito sa Pilipinas who may not be aware of pagpag? Yung pagpag, hindi naman siya bagong kwento. Pero tuwing nakikita natin, nakakagulat pa rin dahil essentially basura to eh. Yung food waste na tinatawag na tinatapon sa mga restaurant. Tapos ang system yan, hindi siya yung iniisip natin na parang merong kanya-kanya yung kalkal sa basura tapos yun yung kinakain nila. Although may mga gumagawa nun, ang nangyayari, yung basura na tinatapon, unang-una, meron ng mga designated na mga taga-kolekta yan. Tapos yung mga nagko-collect, meron din silang mga partners na mga junk shop kung saan nila binabagsak yung basura galing sa isang particular restaurant. Usually mga fast food restaurants na maraming manok. Paborito ng Pilipino yan eh. And then, mula doon sa junk shop, yung mga tao sa paligid, yung komunidad, meron ng mga kumbaga sumusuong dun sa ganung klaseng trabaho, sila yung taga-kalkal. Tapos hihiwalay nila yung kunyari merong karton, merong bote, merong bakal. So, ang nagiging bayad nila ngayon yung pagpag. So in the process of sort ng basura na yon, yung pagpag pwede nilang iuwi yon. And then yung pagpag na nakukuha nila, merong mga, syempre yung iba kinakain nung mismong naguhukay o nagkokolekta ng basura, pero yung iba binibenta. Yung binibentang pagpag na yon ay kukunin naman ng mga gumagawa ng recook pagpag, no? Yung mga karinderya, liniluto nila uli yon. At yun yung tinatangkilik ng mga tao na kumakain ng pagpag, no? Magugulat ka na maraming tumatangkilik. Kaya rin namin pinili na maging symbolic siya or balikan ito na yung extreme situation. Yes. Ano pa kaya ngayon ang itsura ng ganong klasing kalakaran o industriya? At nakita nga namin na kahit sa pagpag na itinuturing natin na siguro lowest form ng consumption ng pagkain, meron ding epekto. Pero tulad ng mga nakaraang pagkakataon, tuwing humihirap ang buhay, laging nakakahanap ng paraan yung mga kababayan natin na maghigpit pa ng sinturon. Parang may bagong notch sa kanilang belt. Kaya pa talaga nilang magtipid pa lalo. May hihigpit pa pala yun. May higpit pa. The joblessness, this one is very staggering. No? I mean, surprising, for lack of a better term, 10.3% up by 10.3% yung nawalan ng work. And I'm sure, ikakilala tayo dyan na nawalan ng work, mga barkada or mga nakakasama mo sa mga inuman. Sometimes kasi ganun, di ba? Pag sa field, mga nakikita mo na who've lost their jobs, 10.3% you said in your statistics. And nung April, kasagsagan ng pandemic, it reached 7.2 million. May nakausap ka si Amy sa Tuwito, nightclub worker, hindi sanay manlimos, pero kailangang manlimos. Yeah. Nung nakausap mo siya, what were your thoughts na parang kung hindi ka sanay manlimos all your life, medyo dagok yun, di ba? Oo. Yun ang malungkot, yung hindi lamang yung physical hardship, kundi yung emotional toll na kailangan pagdaanan ng mga kababayan natin na essentially parang nawawalan ng dignidad dahil sa kanilang araw-araw na pakikibaka para lang makakain, para lang mabuhay. Si Amy, makwento ko sa iyo nung nag-usap kami, actually walang tigil yung iyak niya eh. Alam mo na she's just one of many and gusto mong ipakita na yung mga taong to hindi lang to statistics, no? They have daily struggles and yung struggles ni Amy ay I'm sure sinasalamin nun yung struggles sa marami nating kababayan na hindi nakikita, hindi narinig yung mga kwento. Yeah. Medyo malawak nga yung discussion kasi parang binabasa ko na napunta kayo doon sa agriculture, yung parang ang alam natin, dapat yung nagpuproduce ng pagkain, hindi sila nagugutom. Pero iba yung situation because you mentioned kulang yung budget for agriculture. So naturalmente, yung production cost would increase and then syempre wala nang matitira halos sa mga magsasaka. But meeting all these people, no?
habang kinakausap mo sila, ano yung realization mo? Number one, bilang Pilipino, at number two, bilang isang bansa. Parang ano bang estado natin? Sige, let's start with the most obvious thing, no? Na this is a looming crisis. This is an invisible pandemic na we will have to deal with beyond COVID-19. Kahit na maabot natin yung inaasam na herd immunity, I don't know, ang huling dinig ko 2023, 2022. Tingnan natin, kumbaga meron na tayong, we're looking forward to that. Pero kailangan din natin makalimutan na yung recovery nga ng mga kababayan natin will take a longer period of time. At kailangan deliberate yung mga actions natin para matulungan sila makaahon. Kasi kung hindi makaahon yung mga kababayan natin na yun, kahit yung ekonomiya natin mahihirapan mag-restart dahil talagang kabit-kabit yung mga issue na yan eh. So yun yung pinaka-obvious. But the other realization is the solutions aren't esoteric o hindi siya beyond reach. Madali siyang makita yung malaking problema, pwede mo siyang biyakin sa mas maliliit. Tapos tutukan mo siya, makita mo kung ano yung mga positibong impact noon. And we spoke to very passionate advocates in the course of making this documentary. Assuming yung Pilipinas ay makaahon sa COVID pandemic, there will be people na maaaring maiwan pa rin. No? And sa case studies mo sa Aling Jocelyn, and I would like to end on this point. Sabi niya, pagka nagugutom yung anak, kasi sinasabi niya, I can't take it, ma. Pag naririnig niya na magutom na ako. At sabihin lang niya lagi, English to, pero I think may Tagalog version sa TV, no? Na parang, don't worry, we'll get some money. Just wait a little more. Just wait a little more. Maybe tomorrow, we'll have money. But hope, nauubos din yan, di ba? Yes. How long can they rely? How long do you think can they rely on hope before they get desperate? Well, I don't know. Sometimes ma-amaze ka sa balon ng katatagan ng mga kababayan natin. Pero sabi nga natin, hindi pwedeng hanggang doon lang. Filipinos are known to be resilient, but natuto rin tayo na ako personally, I have nothing against resilience. I think it should be celebrated. But at the same time, I think of those. Yeah. Kasi parang that denies the problem eh. Exactly. Tsaka it runs out eh. Sabi mo nga, no? And at a certain point, parang hindi naman nakakain yung resilience. I mean, election season is coming up, di ba? So parang kailangan maging part ng conversation yan. Parang sa pulisiya ng mga tumatakbo, ang inyong programa para iangat ang sektor ng agrikultura, masiguro na malabanan ng problema ng malnutrition, better disaster response, times of crisis. Lagi tayong binabagyo, hindi naman ito yung first pandemic na mararanasan natin. Hopefully, wala nang maranasan in a long time, pero hindi natin alam may climate crisis pa, di ba? So, those are the basic steps na para hindi naman tayo mawalan ng pag-asa. Meron tayong pwedeng gawin. On that note, Atom, we'd like to thank you for shining a light on a very important problem. Thank you for doing that on your report. Thank you, my pleasure. Don't forget to check out our multimedia reports sa GMA News Online cover stories para sa mas malalim na talakayan. I'm Joseph Morong. Stand with us, stand for truth. Sa patuloy na pagkalat ng mga bagong variant ng COVID-19, may ilang nagtatanong, mabisa pa ba ang mga bakuna laban sa mga bagong variant ng COVID-19? At bakit pinag-aaralan ngayon ang vaccine mixing? Here's what you need to know. Sa kasalukuyan, may 4 na variants of concern ayon sa World Health Organization. Ang Alpha variant, Beta variant, Gamma variant, at ang Delta variant na tinututukan ngayon dahil sa mas nakakahawa at mas malubhang katangian nito. Sinasabing isa ito sa mga dahilan ng mabilis sa pagkalat ng COVID-19 sa India. Tumataas na rin ang bilang ng tinatamaan ng Delta variant sa UK. Kahit dito sa Pilipinas, binabantayan na rin ang variant na ito.
So ang mga viruses kasi by nature, mag-evolve talaga sila, no? So yun ang kanilang biological nature. You know, that's the nature, no? And the opportunity, no, increases, no? Ibig sabihin, opportunity to evolve increases habang maraming chances na maglipat from one person to another. So pag nagkaroon ng mutation, ang bilis kumalat. Kamakailan lang, idineklara ng India ang bagong variant na Delta Plus variant. Mula ito sa mutation ng Delta variant. Mas nakakahawa ito. Ang immediate threat niya, maaaring maging mahina na yung protection mo, no, laban sa virus na iyon. Bakuna ang pangunahing paraan para maprotektahan tayo laban sa COVID-19. Iba't iba ang bisa ng bakuna sa bawat variant. Ayon sa datos mula sa Public Health England o PHE, ang mga mRNA vaccine tulad ng Pfizer at Moderna ay 88% na epektibo kontra sa Delta variant. Samantalang ang mga viral vector vaccine tulad ng Johnson & Johnson at AstraZeneca ay 60% effective. Dagdag pa rito, 92% na mabisa ang AstraZeneca para mapigilan ng malubhang pagkakasakit at pagka-ospital na dulot ng Delta variant. Kahit bumaba yung protection rate ng mga current vaccine design, ay enough pa rin siya para makapag-protect sa'yo. So kung ako, magpapabakuna pa rin ako, kasi it's better than no protection at all. Ayon sa mga pag-aaral ng PHE, epektibo pa rin ang mga bakunang Pfizer, AstraZeneca at Moderna laban sa Alpha variant. Habang bumaba naman ang bisa ng mga bakuna kontra sa Beta variant na unang na-detect sa South Africa. Ganun pa man, sinasabing napipigilan pa rin ng mga bakunang Pfizer ang symptomatic case na dulot ng Beta variant. Habang bumaba naman ng hanggang 10% ang bisa ng AstraZeneca laban sa Beta variant. Pero nababawasan daw nito ang pagkakaroon ng severe case at death. At huli ang Gamma variant na unang naobserbahan sa Brazil. Tulad sa Beta, bumababa rin ang bisa ng mga bakuna kontra sa variant na ito. Hindi naman ito nangangahulugan na wala na itong naibibigay na proteksyon sa mga tao. Kasi gusto natin mas maraming tao pa magpabakuna. May mga variants of concern na that's already causing problems, all over the world. So I think that now is the best time to get vaccinated and get protected. The vaccines might be less efficacious against these variants, but less protection is better than no protection. 2 dose ang kailangan para sa halos lahat ng mga aprobadong bakuna kontra COVID-19. Ibig sabihin, mahalagang maturok ka ng 2 beses para makuha ang full protection nito. Primer ang tawag sa unang dose at booster naman ng ikalawang dose. Papakilala muna sa immune system mo, yun yung yun yung primer shot, no? Tapos, after some time, i-reintroduce para mag-produce ng much more antibodies at more importantly, mas ma-memorize ng katawan yung features, no? Para mas marami siyang ma-produce na memory cells. May 3 dahilan kung bakit pinag-aaralan ng vaccine mixing para sa COVID-19. Supply, side effects, at variants. Supply, hindi madaling bakunahan ng populasyon ng buong mundo. 2.7 billion na bakuna na ang NAITUROK. Sapat ito para maging fully vaccinated ang 17.7% ng populasyon ng buong mundo. 70% ng populasyon ang target para magkaroon ng herd immunity. Gayunpaman, malaking issue ang sapat na supply ng bakuna. May pagkakataon kasi na natatagalan makumpleto ang bakuna dahil sa kakulangan ng ikalawang dose. We cannot wait that long. I think we need to start off with another vaccine and then hopefully matapos natin yon. Nananawagan tayo sa vaccine equity, no? Kailangan yung vaccine availability ay mabilisan, lalo na sa low and middle income countries. Hindi lang, sige, 100% na tayo sa mayayamang bansa na vaccinated. Tapos, hindi yun yung hindi yun guarantee na magsa-stop na yung mutation, Meron pang nagaganap na mutation sa ibang lugar. Kadalasang mula 2 hanggang 12 linggo ang pagitan ng pagturok ng una at ikalawang dose. Maaari namang lumagpas sa itinakdang petsa ang pagturok sa ikalawang dose. Hindi dapat earlier.
So it might be less effective. Ang datos nila show na mas mataas pa yung vaccine effectiveness when they delayed the second dose. Pero as much as possible, stick to the schedule kasi yun yung may best evidence na yun yung gumagana for that vaccine. Normal ang makaranas ng side effect kapag nabakunahan. Pero posible raw na mag-iba ng brand ng second dose kung nakaranas ng adverse o malalang side effect sa una. Halimbawa rito, ang napabalitang rare blood clot. As we actually expose the vaccines to more people, there will be some side effects na lalabas, and kailangan magpalit ka. Pero we need, of course, conclusive evidence on the mix and match. And ang hinihintay lagi dyan ay kung anong sasabihin ng FDA. Hanggang hindi natin naaabot ang herd immunity, patuloy nakakalat ang COVID-19 na magre-resulta sa mga bagong variant. Malaking problema ito lalo na kung hindi tatalab ang mga kasalukuyang bakuna sa mga bagong variant. Diyan lalabas ngayon sa dapat forward-looking lang ang ating mga public health authorities para makapag-adjust tayo in midstream. It's a good thing na dumadating na yung mga marami nating bakuna so that we'll have multiple choices given the presence of variants in our country. Dagdag naman ni Dr. Henson, if we continue to have more variants, baka nga maging periodic yung vaccination for COVID eh. kabilang ang mga bansang Bahrain, UAE, Canada, Italy, Russia, South Korea, Spain, United Kingdom at United States sa mga nagpakita ng interes na mag-mix and match ng bakuna. Si German Chancellor Angela Merkel, mixed vaccine ang natanggap. AstraZeneca ang unang niyang dose, habang Moderna ang ikalawa. Marami kasi na-develop ng klase ng bakuna para sa COVID-19. Diba? Napakagandang science breakthrough yan that we had quite a lot of choices. Na may ibang bakuna na bumababa yung protection. So inisip nila na bakit hindi natin i-mix to boost. Yung vaccine mixing kasi technically theoretically, ay pwedeng mag-boost sa kakayahan ng isang bakuna. Ayon sa preliminary result ng clinical trial sa Spain, lumabas na mas nagpo-produce ng malakas na immune response ang mga taong nabakunahan ng Oxford AstraZeneca sa unang dose at Pfizer-BioNTech sa second dose. Mild hanggang moderate naman ang nakitang side effect nito. Sa guidelines na inilabas ng Centers for Disease Control and Prevention noong Enero, maaring ibang brand ang iturok na ikalawang dose sa mga exceptional situation katulad ng severe allergic reaction. Ang immune response is a very important thing to consider. Kasi for example, if mas effective, mas malakas nga yung immune system, pero napaka-severe naman ng side effects, hindi rin maganda yon. At kahit fully vaccinated na ng isang brand ng bakuna, pwede pa rin daw magpaturok na ibang brand ng bakuna. Makatutulong ito sa pag-boost ng antibodies kontra COVID-19. Pero hindi pa ito ipinapayo ng mga eksperto dahil but it's most likely going to be safe. The problem there with that question is equity. So, gusto mo nga magbakuna ng mas maraming tao sa lalong madaling panahon, and by getting a second dose or second set of vaccines, you're effectively depriving someone else of the vaccine. Hindi na rin bago ang konsepto ng vaccine mixing ayon kay Dr. Henson. For example, yung pneumonia vaccines in adults. First dose, yung first vaccine, PCV13, after 1 year, i-boost siya with another kind of vaccine, yung PPSV23. So, hindi yan bago sa mga bakuna, Sisimulan na ng Department of Science and Technology at Department of Health ang clinical trial para sa mix and match ng Sinovac sa ibang brand ng bakuna. Gagamitin ng Sinovac bilang first dose at saka ito ipapare sa ibang mga bakunang may EUA katulad ng AstraZeneca, Sputnik V, Pfizer at Moderna. 3,000 tao ang sasailalim sa clinical trial mula sa category A1 hanggang A4. Layunin nitong malaman kung magkakaroon ng mas magandang immune response dito. So, tingnan natin kung ano yung mas marami tayo. So, ang bakuna na marami tayo, Sinovac, tignan natin how it will perform if mixed with other vaccines. Now, alam ko, I'm sure may mga agam-agam dyan na anong mangyayari with mixing and matching.
Kung bakuna nga lang na brand A, takot na yung ibang mga tao, di ba? So what with the mixing? But that's precisely why we need to do proper clinical trials. 1.9% pa lang ng populasyon ng bansa ang fully vaccinated. Katumbas ito ng 3% ng 70 million na target ng pamahalaan para magkaroon ng herd immunity. Nasa emergency po kasi tayo nasa pandemic tayo, no? At kung ano yung available na brand ngayon na madadatnan ninyo kung kayo ay darating sa vaccination center, yun po yung pinakamabisang bakuna during that time na para sa inyo. Hindi po natin alam kung kailan biglang sasabihin ng virus na haha, mas magaling na ako kaysa sa bakuna nyo. Ayaw po natin mangyari yon. The vaccines have been proven to be safe and they are effective. No? So, get vaccinated. Yun lang yung final message ko, I guess. Ako si JP Senyo para sa GMA News. And that's all for today, mga KSFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.